Hi guys, welcome back to my channel. So this is our vlogmas 2. So for today's video, I would like to share with you guys kung paano ako mag makeup routine bago pumasok sa work. So first step guys, ayan, kakatapos ko lang maligo. Nawash ko na rin yung aking face. Ayan, wala pang makeup. So, medyo kitang-kita yung ating mga dark spot. Yan. Yung bagong tagyawat na natuyo na guys. Yan. So, ang first step na gagawin ko is itong EVERBILLENA Pro Flawless Finish Foundation. Yan. So, kukuha lang tayo ng konti guys. Yan, pwede na yan. Yan. Ganyan lang karami. And then, wala akong pang ano. So, kamay na lang gagamitin ko. Yan. I-spread natin siya. Tapos dito sa neck para magpantay. Ayan. So, hindi naman kailangan na makapal na makapal yung makeup. Kasi di naman required sa company. Simple lang. Ayan. Para mawala lang yung mga dark spot natin sa mukha. So, ayun guys, nai-apply na natin siya. So, medyo na-lessen yung pagka-dark spot ng ibang tagyawat ko. Ayan. Medyo kita pa rin siya, pero unlike kanina. And then, gagamitin ko lang is yung baby powder na parang foundation. Ayan. Eyeliner. Ayan. Medyo may pagka-gray siya. Dark gray. Ayan. Tapos, kilay. Hindi ko alam yung brand. Ayan. Ito yung brand niya. Brillante. Ito yung kulay niya guys. Yung kanina, ito. Yung sa mata. Yan. Magkaiba sila.
Tapos guys, is blush on. Ayan. I'm using Essence product. Konti lang. And then MAC lipstick. Ating video for today for Vlogmas Day 2. Ayan. So don't forget to subscribe and hit the notification bell for more updates and upcoming videos. Bye bye!